Nagilat ang balay na rayo nang makita mili ang kanayang dating kasintahan na nahanap ng basira para itaghiyot ang pitong bota, ang haling aksyon niya ay nakpayak sa lahat. Naniniwala ka ba na minsan, isang salab lang sa isang abalang kanto ay maaaring makpabigla sa atin na parang napawak tayo sa isang alala na nakabon. Isang imahe nang ang mainang sinahang araw ay nakasabit pa sa kalsada, isang itim at makintab na kotse ang biglang himinto sa gilid ng kalsada, na hindi sinasadyang himarang sa daanan ng isang payat na baba, pinit-pinit ang damit, at nakayako ipangkinan ang ilang nakalat na plastik na buwete. Nagilat siya at timinghala naktataka sa maranghang kotse, akala niya ay alis na ito, ngunit bumikas ang pinto at ang lalaking bumaba ay nakpahinto sa kanaya, timahal ang piso niyang ilang segundo. Naktakbo ang kanilang mga mata sa isang tahimik na sandaling pagtataka. Walang tinuhong bisina sa sandaling yaon, kahit nasa likod ay ang mainhay na lingsot at ang masikip na dalawang mga tao. Ang lalaki ay halos 48 taong lang, ang kanayang muka ay may bakas ng pahot ng isang taong maraming inisip, ngunit nakpapaywatig din ng awtoridad na madalas sabihin ng mga tao na anayong isang taong may malaking kayamanan. Siya ay piniring media bilang ang pinakabatang balay na rayo sa industriya ng turismo at entertainment ng bansa. Maikli ang hipit ng kanayang biyog, ang hilar ang kanayang muka, ang kanayang mga mata ay bahang sumisikip sa likod ng isang mamahaling pares ng salamin. Timay siya nang hindi mahalaf, ang kanayang dibdib ay sumisikip dahil sa isang hindi may paliwanag na pakiramdam pagiging pamilyar. Ang baba sa harap niya na nanghang halakong basira sa imahe ay ang kanayang inang pag-ibig na akala niya ay kimipas na sa paglipas ng mga taon. Mas payat siya kaysa noong kanayang kabataan, maitim ang kanayang balat, ang kanayang limang tsirt ay pinit na sa ilang lugar, ang kanayang sapatos na tela ay malapit ng matangkal ang sivilas. Emiko siya na parang natatakot sa kanayang tingin, nakilala niya siya nang bumikas ang pintong kotse, ngunit ang damdamin kaya ay bimaksak sa kanaya na gusto na lang niyang maklaw. Ang kaalalang nakaran ay dumirok noong siya ay isang matalino, mahanda at ambisayosong baba pa at pinakamahalaga, himawak ng kamay ng isang lalaki na nanghang harap ng malalayong abot tanaf. Ang lahat niyon ay naklaw sa alikabok ng panahon na nakiwan katotohanan. Siya ay isang basirera na naktatahiyot ng pitong bota habang siya ay nakaupo sa trono bilang isang makapangyarihang balay na rayo. Paglabas sa mamahaling sasakyan na nakasuot ng maayos na site sa sandaling yaon, nakawan niyang pagkamain ang sarili, ngunit ang kanayang piso ay humihilo ng husto. Naalala niya nang malinaw noong siya ay isang estudyante, siya ay nakmamahalan na parang dalawang perpektong pirasong puzzle. Siya noon ay ang bautay ng Departamentong Panitikan, mahinaon ngunit handang pimasok sa mga aktibidad panlipunan. Siya naman ay nakalahan malaking ambisyon na maging pinakamayaman ipang makilala ng buong mundo ang kanayang panghalan. Pagkatapos ng pagtatapos, pimasok siya sa negosyo, sinibikan din niyang magtrabaho at mag-aral sa mas mataas na antas. Nakiwalay sila sa isang malabong away nang makpasaya siyang limayo habang gusto pa rin niyang manatili sa kanayang bayan. Imalis siya, walang panghako na babalik o animang parang pakikipag-ugnayan. Limipas ang taon, naranasan niya ang sapat, nakamit ang tagumpay, at pagkatapos ay hindi niya alam kung bakit sa edad na 48 siya ay nabibihay pa rin ng nag-isa. Na may kasamang imahe lamang panandalyang relasyon sa pahayahan at kung paano makiking ang bihay niya, hindi niya alam. Balak na niyang tumalikod at imalis, ngunit ang buwete na nakakalat sa lipa ay himarang sa kanayang hakbang. Hindi niya gustong hayan silang humilong sa lahat ng dako ay miko siya ipangkinan ang bawat buwete, sinisibikang iwasan ang kanayang tingin, ngunit naksalita siya sa isang nakmamadaling paraan na parang natatakot siyang mawala sa karamihan. Ikaw pohan. Timahimik siya, kimakabok ang piso niya. Ang tinok na yaon, ang buses na yaon, paano niya makakalimitan kahit na imalanghav ito sa kanayang imahinasyon sa hindi mabilang na hobby. Ikaw nha. Ilit niya ng dahan-dahan, limapit sa kanaya, hinakpitan ang plastik na bag, tumingin sa kalsada, imatras ng 3 hakbang. Nakikilala mo pa rin ako.
Sinabi niya ang kasalita na sapat lamang ipang marinig niya, ang kasalita ay tiyo na parang pinipigilan ang maraming damdamin. Lumapit siya, bahang hinawakan ang kanyang braso, bakit ka kinakawa ang trabahong ito? Ikaw. Hindi pa siya natatapos magsalita ng isang motorsiklo ang dimon, himampas ang hangin. Tiningnan silang makadimadon ng may pagtataka. Nanawa niya ang sensitibong sitwasyon, bimilong siya, hindi tayo maaaring tumayo sa gitna ng kalsada, hayaan mo akong makusap ko. Nahinit imiling siya. Nakakalihan ang kanyang mata, hindi na kailangan kong imalis, abala ako. Iwag kang timakas pakisap. Sabi niya na parang nakikisap, malinaw ang pagsisisi sa kanyang mukha. Nahinit hindi madaling makatakas sa pagkabalang nakaroon at ang malipit na katotohanan na nakpapahirap sa kanyang harapin ng masyadong mahaba. Sa sandaling gesto na niyang tumalikod, 7 bata ang lumabas mula sa isang maliit na eskinita sa malapit. Ang pinakamatanda ay hawak ang kamayang pinakabata, ang kanilang mga mata ay naktataka sa paghahanap. Nang makita siya, maraan silang simahaf, Nanay. Nanay. Gutom na kami. Nakilat siya, sinanayasan niya silang timahal, natatakot sa kanyang atensyon, nahinit halina, nakita na rin niya. Limangon siya nang nakiladol sa tanawin 7 bata na marimi, ang kanilang mga damit ay mas sira kaysa sa kanaya, ang ilan ay nakayapak po. Sila ba ay mga anak mo? Itaw niya, hindi inalis ang kanyang mga mata sa mga bata. Nakakalihan siya, mas hinahpitan ang bakang basira, hindi sila tinay ng mga anak, nahinit kailangan nila ako. Natakalan siya, tiningnan ang mukha ng mga bata, ang pinakabata ay sinisubikang kimapit sa kanyang pantalon, nakalangan na parang natatakot sa isang estranghero, ang mas matanda ay nanghinhinah, Nanay, sino siya? Iwag mong hayan siyang kinan ang nanay namin. Ang inosenteng tanong bata ay timama sa kanyang piso na parang isang matalim na karayong. Hindi pa siya nakakapagsalita nang himiko siya ipanghaplisan ang iluang kanyang maampon, walang kakiya sa akin, maktiwala kayo. Imingat siya, sinabi sa kanya sa isang determinadong buses, kailangan kong imiwi, gutom na sila. Iwag mo na akong abalain. Kiniha niya ang bakang basira, inalalayan ang 7 bata sa 2 mga tao, na wala sa likod ng silog ng eskinita. Timayo siya na parang nakatayo sa lugar, ang kanyang mga mata ay nakatun, ang kanyang piso ay pinuong makatanong, bakit siya nakanghanito? Isang tong may maliwanag na kinabikasan. Anong nangyari pagkatapos ng araw na imalis siya? At bakit siya nakalahan 7 bata? Maraming mga misteryo ang makakagnay sa sandaling iyon. Lumapit ang kanyang personal na driver at mahinang nagsabi, Sir, mayroon tayong pagpipilong para sa pahlaktang kontrata sa 9:00, malapit na po tayong malate. Himinga siya, bumalik sa kotse, mahilo ang kanyang isip. Siya ay isang balay na rayo, piniri siya makataw bilang isang tong pinung taktika, determinado, at bihirang maimpliwensahan makapanghayari, nahinit sa loob lamang ilang maikling minuto. Siya ay parang isang nakakilihang binata nang makita ang kanyang dating pagkatao. Nang imandar ang kotse, limanghon pa rin siya ipang tumingin sa eskinita kung saan siya nawala kasama ang 7 bata, isang kakaibang pagkabalisa ang imakayat sa kanyang piso, na parang hinawakan niya ang isang yichtong bihay na hindi niya dapat kalimitan. Sa doon papunta sa kampanaya, nalala niya ang mahigpit na pagkakawak ng kanyang kamay sa arawang pagtatapos. Sinabi niya noon, walang mas mahalaga kaysa sa pag-ibig at kabaitan. Mal, hiwag mong kalimitan ang simpleng bahay sa paligid mo dahil sa sobrang ambisyon. Timawa siya, inisip na masyado siyang inosente, habang sabik siyang lumipat ng malayo, ipanghayon ang kanyang inosenteng sarili ay miku ipangkinan ang basira ipang itahiyot ang mga ilila. Habang siya ay isang malaking boss na may kotse ipangkinan siya sa isang malawak na penthouse sa apartment. Ano ang nangyari pagkatapos ng paghiwalay na yayon? Hindi siya sigurado, nahinit alam niyang ang kanyang piso ay nakpapakitang hindi masabing pagsisisi.
Himinto ang kotse sa harap ng skyscraper king sa nakatayo ang kanayang opisina, pimasok siya, sinisibikang pagilan ang hindi mabilang na damdamin ipang mohang malamig ang kanayang makatalat ng isang korporate direktor. Inabot sa kanayang sekretarya, isang masaklang baba, ang isang makapal na stak ng hafile ng himiti siyang pakikisama, ng hinit wala sa kanayang isip. Habang nakaupo sa mesa tungkol sa kontrata, ang kanayang mata ay walang kamalay-malay na naklalarawan pa rin iksinakang son siya ay miyiko ipangkinan ang basira, ang kanayang pahiro ay nakakawa, at ang pitong bota ay nakakapit sa kanaya. Ang kanayang peso ay parang tinitisok ng dondong karayong. Bigla niyang napagtanto na may makabahay na hindi kayang litasin pera, mas tiyak, hindi niya naisip na kailangan niyang litasin ang mukha ito sa pamamagitan ng peso at hindi isang bilayong dolyar na numero. Naging determinado siya, pagkatapos ng paglakta sa kontratang ito, hanapin niya siya sa anumang paraan. Ang distansya sa pagitan ng dalawang taon ngayon ay hindi lamang ilang blokeng lingsot kundi pati na rin ang isang psikolohikal na hadlang, isang traumatikong nakaraan. Ngunit hindi siya maring tumayo dahil kailangan niyang malaman bakit ang isang taong tulad niya noong araw ay walang kakilanghan ambisyon, ang kabaitan ay naging isang baba na nanghanghalakong basira. Sino ang pitong batang yun? Bakit siya tinatawag nilang ina? Halit pa rin kaya siya sa kanaya para samhanahawa niya. Hindi mabilang na makatanong ang makakagnay sa kanayang isipan na naktutilak sa kanaya ipang kimilos. Imalit siya sa maalahang pagpipilong na may kakaibang pagkabalisa. Nilakta niya ang hindi mabilang na bilayong dolyar na makadial, nakbigaying makakandang talampati sa harap ng dondong shareholders. Ang kanayang peso ay hindi kailanman timibok ng mabilis tulad ng ngayon. Palit-ilit niyang inilit ang makatanong sa sarili, ano ang pinaktonan niya? Bakit kailangan niyang manghalakong basira para itakyut ang pitong bota? At sa nakmila ang pitong bota? Sa kanayang pagkailo, nakmadali niyang sinabi sa kanayang sekretarya na alisin ang lahat ng susunod na appointment, isinyut ang kanayang quote at imalis sa kasali. Kailangan niyang hanapin siya na parang kung hindi niya alisin ang pagkabigo na ito ay mababalip siya. Tinala siyang driver pabalik sa lugar na pinintahan niya kaninang imaha. Ang maliit na eskinita ay pinuparang tipikal na enghay, amoying isok mila sa makakisina at makakalsada, ang makahanayang apat na palapak na bahay ay makakasiksikan. Bimaba siya sa kotse ng makisa, sinabi sa driver na patayin ang makina at maghintay sa diluang eskinita. Pimasok siya sa loob, ang kanayang mamahaling sapatos na katat ay natakpan ngayon di minakimalat. Ang nakatitinda sa kalsada, ang babaeng nakadalan makakalay at pritas ay tumingin sa kanaya ng kakaiba, isang lalaking nakasuot ng moyos ang pimasok sa lugar ng pahawaking son ang lahat ay nakadamit ng simple. Himinto siya sa tabing isang matandang baba na nakaupo at kimikihan makakalay sa tabing sulok ng pansamantalang merkado, makalang na naktanong, gusto kong maktanong, mayroon bang isang tao dito na nakhanghalang? Siya ay makaapat na ilang taong halang nakalaha ang maraming bota. Tumanhala ang matanda at simimangot, ang baba bang nanghanghalakong basira. Masado siyang naktirisa, inalahan ang isang buong hripong makaampon. Bakit mo siya hinahanap? Nakimiti siya ng pilit, ako ay isang limang kaibigan na gustong bimisita, maaari mo bang itiro sa akin kung saan siya nakatira? Nakalanlangan ang matanda na parang gusto niyang sirin kung maasahan siya, ngunit tinitingnan ang kanayang taos pesong hitsira, mainhat siyang emiko at itiniro ang kanayang kamay patungo sa mas malalim na eskinita, dimiretso ka. Limiko sa kaliwa, mayroong isang limang apartment, kwarto number 3. Nakpasalamat siya at suminut sa direksyon. Makipot, medayo madilim, ang dingding ay may batik-batik na mansang kalimahmahan. Ilang bota ang tumakbo mila sa kung saan ipang maklaro, ang ilan ay may hawak na pinit-pinit na bulang plastik na humahilong. Simut siya, patiloy na kimakabuk ang kanayang peso. Naktaka siya kung paano siya makririyait kapag nakita niya siya sa pagkakataong ito.
Masaudo siang mayabang no nakalimitan siya, maral ay khalitparin siya sa kanaya, nhinit kailang hanyang pamintadol bawat sandali kamakailan lamang ang kanayang mapahnilay-nilay na imoa. Ang kanayang naktitis no mako sa tabing mkhabota ay hindi siya pinatatahimik. Nang makita niya ang 5 apartment, ang timama sa kanayang mkhamata ay ang masikip na mkhasilid, dimidikit ang mkhapader. Isang midla-akit na baba ang nakhlalaban mkhadamit sa harap ng veranda, ang mkhadamit ay kilay Abu Dal sa dimi. Alanghan siyang nachtanong, mis gistu kong machtanong kung nachrenta ka ba sa kwarto number 3. Tinangan siya ang baba, tumango uwe yaun sarado na ang pinto. Sino ka? Ako ang kaibigan niya. Ivinakaivaing baba ang kanayang kamay. Nakita ko lang siya kanina na imibikasama ang ilang bata, pero bakit hindi ko naririnig ang animang tinuhmila sa mga bata? Hindi ko alam kung saan siya nakpunta. Nakpasalamat siya, limapit sa pintuan ng kwarto number 3, kimatok siya, walang sasahot, kimatok ilit siya, tahimik pa rin. Naktida siya, posibleng imalis na naman siya. Ang pinto ay manipis, kailangan lamang na bahang itilak ipang makita ang loob. Nakalanlangan siya at mahinang simahaf, "Why? Ako ito, nandiyan ka ba sa loob?" Walang animang tinuh maliban sa tinuhong isang 5 electric fan. Sinibikan niyang itilak ng bahaya ang pinto, hindi ito nakakandado. Timasok siya. Ang masikip na silid ay limitaf sa harap niya, halos 10 metro kwadrado lamang. Isang 5 kitson ang nakalakay sa sirang tila na sahig, sa sulok ay ilang kaldero, isang stak mga plastic na plato, mayroong ilang mga damit ng bota na nakasabit sa isang string sa kabiyan ng silid. Naklalabas ang hindi komportable na amuing amah. Timinsan siya sa paligid, tumahos ang piso niya nang makita niya ang kapahatian. Bigla niyang nalala na siya at siya ay nanghangharap na makaroon ng isang maliit na bahay, kailangan lamang na malinis, mahangin at pino ang sikat ng araw na ngayon ay kailangan niyang mabihay ng pansamantala. Limalakat ng ilang hakbang, napaktanto niya ang isang 5 larawan na nakadikit sa dingding, ang plaster ay nahilok sa ilang lugar. Ang larawan ay dilaw na, ngunit nakita niya na siya at siya ay kininan larawan sa kanayang halingtaon sa kolehiyo, ipinilipot niya ang kanayang braso sa kanayang balikat, na nakangiting maliwanag sa harap ng hating paralan. Naalala niya nang hindi sinasadaya na sinabi niya noong araw na iyon, kahit na lumipas ang oras, naniniwala pa rin ako na magiging matatag tayo, basta tiwag mo akong kalimitan. Nakilat siya sa pagkakaiba, siya noon ay walang laman ang mga kamay ngunit pinung makakandang pangharap, siya ay mahanda sa kanayang piting damit, habang siya ngayon ay isang bilay na rayo, siya ay isang nanghanghalakong basiro. Itinos niya ang kanayang kamay at hinawakan ang larawan, isang damdamin awa na may halong pagsisisi ang imapaf sa kanayang piso. Biglang may mga epak sa labas ng pinto. Lemangon siya, nakatayo siya doon, hawak ang isang plastic na bag na naklalaman ng ilang pirasong 5 tinapay. 7 bata ang tahimik na nakatayo sa likod niya, ang isa ay hawak ang kamay ng isa pa. Nakilat siya, bakit ka nandito? Ang kanayang buses ay may bayad ng halit. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin, mahina lamang na sinabi, himihingi akong pamanin sa kisang pagpasok sa silid, ngunit gusto talaga kitang makita, kailangan kong malaman kung anong nangyari sa iyo. Ibinawa niya ang hapirasong tinapay sa sulok ng silid, sininayasan ang habata na imipo sa kitson. Ang habata ay palihim na tumingin sa kanaya na may mahamatang pagkamasisa na may halong takot. Himinga siya ng malalim at sinabi sa isang matigas na buses, sa tingin ko ay wala na tayong dapat pakisapan. Mayroon kang iyong sariling bihay, mayroon akong sariling bihay. Himakbang siyang isang hakbang, nakmamakawa, hiwag mo akong polisin. Alam kong nakamali ako noon, nginitayan mo akong marinig ang iyong kiwento, may karapatan akong malaman. Tumingin siya sa kanaya na may liha na parang lahat ng mga damdamin na pinipakilan ay gustong sumabog, pagkatapos ay imipo siya ng dahan-dahan sa sahig na nakasandal sa dingding, kung saan tahimik pa ring saksi ang 5 larawan.
Binatu niya siya malengkot na tingin, sige kung gusto mong marinig, sasabihin ko sa iyo at pagkatapos ay alis ko. Tahimik siyang imipo sa tabi niya, habang ang 7 bata ay nakikimpilan sa paligid, ang ilan ay sumandal ang kanilang ilo sa isa't isa. Ang isa ay sinisibikang tumayo sa kanayang daliring po ipang makita kung ano ang gagawin ng dalawang matanda. Sinimilan niya ang kiwento sa isang nakiti na pinong kapaitan. Sinabi niya na pagkatapos niyang sabihin ang kanayang pamamalam at imalis sa bansa ipang mahanap ng kapagkakataon sa pamiminan na natili siya sa lungsod sa simula ay mabiti pa rin ang kanayang bihay. Naktatrabaho bilang isang kontratwal na guro sa isang middelschool, nakalaga siya ang kanayang pangharap na mag-aral sa graduate school, ngunit dumating ang sakina nang ang kanayang pamilya ay biktimang isang panluloko sa pananalapi. Nawalan lahat ng ari-arian ang kanayang kamahalangat. Ang kanayang ama ay nakasakit. Sa loob ng isang taon, sunod-sunod na namatay ang kanayang kamahalang dahil wala silang sapat na pero ipang magpagamot. Ang kanilang bahay ay kinimpiska, siya ay naiwan sa walang wala. May panahon na gusto niyang hanapin siya, ngunit hindi niya alam kung paano makipag-ugnayan, narinig lamang na siya ay naging matagumpay at sikat. Natiwa siya para sa kanaya, ngunit napagtanto niya na lalong lumalayo ang distansya sa pagitan ng dalawa. Nakpakulong-kulong siya sa paghawang lahat ng iring trabaho ipang kimita, tinatanghap ang abot kayang tiran basta't makalisot siya. Pagkatapos isang gabi nang imiwi siya mula sa isang maliit na kainan, nakita niya ang isang bata na inabandona sa harap ng hating simbahan, imayak, hindi niya ito matis, kinuha niya ang bata sa kanayang silid, inalahan ito. Balak niyang ibigay ito sa isang sentrong panghangalaga, ngunit ang pagkabalang kanayang inosenteng hamata, hindi niya mapigilan ang kanayang sarili, kaya nakpasaya siyang panatilin ito, kimitan pero ipang bimiling hatas. Ngunit hindi lamang isang bata, unti-unting nakilala niya ang maraming iba pang mga bata sa katilat na kalagayan. Ang ilan ay inabandonan kanilang mga ina sa harap ng mga templo. Ang ilan ay mga ilila na naglalakat sa paligid na nagbebenta ng mga tiket sa loterya. Hindi siya sapat na matapang ipang tumalikod, matapang niyang kiniha sila ipang alahan sila, kahit na wala siyang makain minsan. Sinabing ilang kapitbahay na siya ay boliv na nakdalang paktirisa sa kanayang sarili, ngunit laki niyang sinasabi, kailangan nila ang isang pamilya, kahit na mahirap, mas mabiti kaysa sa pahala-hala ng walang katiyakan. Nang marinig niya ito, sumikip ang puso niya, tiningnan niya ang 7 bata, bawat mukha ay may sariling nararamdaman, walang kaugnayan sa dihon ngunit imasa sa kanaya ipang mabihay. Nakpatiloy siya, ang kanayang busis ay namamos, wala akong sapat na pero ipang bayaran ang pag-aral para sa lahat, kaya sinibikan ko lamang silang tiruan sa bahay. Sa araw ay naktatrabaho ako bilang isang tagalinis, sa hobby ay nanghanghalakong basira, kumukolektang ilang tubo, kung minsan ay nakakakyang ilang scrap material na sapat ipang bimiling bihas para sa susunod na araw. Buong pamilya ay hindi nakalala na makitong. Napakahirap nito ngunit hindi ko maring iwanan ang mga bata, sinasabing mga tao na ako ay tanga. Ngunit sa tingin ko ay sila ay mga inosenteng kaliliwa na nanghangailangan ng isang tao na humabay sa kanila at alam ko lamang kung paano kimapit sa awa na ito ipang magpatiloy sa pamimihay. Bigla siyang napaliw bagaman sinibikan niyang pigilan nang makitang mga bata na imiyak ang kanilang ina, nagsimula rin silang imiyak. Sa sandaling yun, naramdaman niya na masakit ang kanayang puso kaysa sa mga nakamamatay na suntok. Hindi niya akalain na ang isang taong kasing hinaon niya ay harap sa kayong habahayo kamit lamang ang kanayang 2 kamay. Gusto niyang sabihin ang hindi mabilang na mga pamanan, gustong simahaw na nakamali siya nang iwanan siya, ngunit ang lahat ng salita ay biglang sumasakal sa kanayang lalaminan. Tinitingnan ang mainang silid, tinitingnan ang pinit-pinit na mga damit, tinitingnan ang matatak na hitsira na may halong pahot, nakita lamang niya ang kanayang sarili na napakawalang silbi. Sa paglipas ng mga taon kimita siyang dandang belayon naglakbay sa lahat ng dako na bibihay sa kasahanan, hindi nakalala tungkol sa nakaraan, habang siya ay makisa na nakikipaklaban sa gitna ng mga bahayong bihay, nakdadalang 7 maliliit na bihay.
King ang bihay ay isang balanse, mayaman siya sa pera, mayaman siya sa kabaitan, sino ang talahang karapat-dapat. Hindi niya sinasadang hinawakan ang kanayang payat na kamay. Sinibikan niyang alisin itu, nhinit hinahpitan niya itu, nang hinah, himihangi akong pamanin. Dapat ay bimolik ako kahit na ipang ibahagi sa iyo sa panahon pahirap. Nahimiti siya nang nakakapanghataya, binawi ang kanayang kamay, helino ipang sabihin iyon ngayon, nabibihay ako hanggang ngayon sa pamamagitan ng aking sariling pagsisikap, hindi imasa sa siniman, hiwag kang mawa. Imiling siya, pinuing pagsisisi, hindi yun awakande pagsisisi. Gusto kong bayaran. Timayo siya, bayaran. Sa tingin mo ay ilang popol na pero o isang maranghang bahay ang makapagpapawi sa lahat ng pinsalang naranasan ko. Kawawa ang habota, matutilinghan mo ba sila? Nahinativak mo akong hawakan, hindi ko kailangan. Nakpimilit pa rin siya na may mapilang hamata, maniwala ka sa akin, hindi ako nakpabalak na silan kong pero gusto ko lang na ikaw at ang iyong anak ay makaroon ng isang bihay na mas hindi ganong kairap. Pakisap na iwag mo akong itilak bilang isang estrangero. Ikinabli niya ang kanayang maka ipang pinasan ang haliha, sumilap siya sa habota, makakatabi silang nakupo at pinakmamastan ang kanilang ina at ang lalaki na naktatalo sa pamamagitan ng kanilang hanak-olalang mata. Bagamat nahilo na ang kanayang peso, mayroon pa ring bahagang pahalaf sa kanayang kaluban dahil sa katapatan na nakmimila sa buses ni Adrian, nhinadol sa maraming taong pagiging malaya. Hindi niya pinaintilitan ang kanayang sarili na maktiwala ng madali. Bimintong hininga siya, sige, kung gusto mong talanghan ang habota, hindi ako hadlang, nhinatiwag mong asahan na makpabaho akong bihay, sanay na ako sa hirap. Sinibikan ni Adrian na pagilan ang kanayang imusaon, ayaw niyang pilitin siya, alam niya na pagkatapos ng napakaraming sakit, kailangan niya ang panahon ipang tanghapin ang animang pagbabaho. Bimaling siya sa 7 bata, mahinang naksalita, mayroon bang nakakitom sa inayo? Tito ay hindi, maring anayahan ni Tito Adrian ang habota sa isang masarap na pagkain. Ang pinakamatanda ay tumingin kay Adriel na parang himihanging paintilot tahimik siyang tumangon ng bahaya. Nakliwanag ang hamatan ng habota na may pag-asa, nahiya silang sumagot, makakakain po kaming masarap eh. Gusto nang mayak ni Adrian nang marinig ang inosenteng tanong, dahil para sa kanila ang isang masarap na pagkain ay tiyak na isang liw. Inakay niya ang lahat kasama si Adriel palabas ng apartment. Inihip ang hangin sa labas patungo sa eskinita, ang hadon ay himihinga ng mahina. Nakmangkay siyang isa kay ang buong pamilya sa sasakan, nahinatumangha si Adriel, sinasabing malapit lang naman, mahlakat na lang sila papunta sa kainan sa dilung kalaya. Hindi na siya nakipaktalo, sa minut na lamang siya. Sa buong don, ang habota ay makakatabi at natatakot na mawala, mahigpit na nakawak kamay. Tahimik na nahlakat si Adriel sa tabi ni Adrian, hindi nakpapakitang labis na pagiging palakaibigan, ni hindi nakbibitiw ng salitang nakpapaiwatig na limayo siya. Pinakmamasdan ng dimadon ang eksena na may pagtataka, isang lalaking nakasuot ng mamahaling sait na naklalakat sa tabing isang mahirap na baba at isang kripung maririming bota, isang hang kakaibang tanawin. Ngunit hindi alintana ni Adrian, naramdaman lamang niya ang init sa kanayang peso na parang bawat hakbang ay nahilom ng isang bahaging alala na nakalimitan niya. Ang kripo ay naktingo sa isang simpleng kainan na matatakpian sa mismong harap ng kalaya, 5 bibong na aero, pader na natatakpan ng poster, isok mila sa kisina na may halong amuing potes, mabangong amuing paklilito. Nang makita ang habatang pinit-pinit ang damit, bahagang nakalala ang may-aring kainan, ngunit nang makita si Adrian na nakasuot ng sait, bigla siyang humiti at nagtanong, ano ang gusto nilang orderin? Naiyang tumayo si Adriel sa may pinto na parang natatakot na madimihan ang lugar kapag pimasok. Inilaot ni Adrian ang kanang kamay at sinabi, pimasok kayo, hiwag kayong maya, dito tayo ipo. Napansin niya ang pag-alinlangan sa mukha ni Adriel, hindi siya sanay tumanghap ng pabor, ngunit sa hili ay inakay niya ang habota papasok.
Kitang-kita ang pagiging tensing makabota na selang imipu sa dalawang pinagsamang masang bakal. Mahinang inabot ni Adrian ang mini, ngunit hindi ito binuksan ni Adriel, mahina niyang sinabi, kailangan lang nilang isang mangkok ng kanin, konting sabawang gulay, hiwag kayong mag-order mamahaling pagkain. Nang marinig yun, labis na nawa si Adrian. Ngimiti siya sa makabota, ngayon ililibre kayo ni Tito Adrian, kahit anong gusto na ng kainin. Timanhan ang makabota kay Adriel na naghihintayang kanayang pahintulot, baka kaya lamang siyang tumango, kaya na silang mag-order. Sa ina, sinabing pinakamatanda, siguro isang plato lang fritrisse para sa akin, ngunit akat na nagtanong si Adrian, gusto mo ang karne o isda? Gusto mo ang dagdag na stir-fried vegetables? Nagkatingnan ang makabota, nagliliwanag ang kanilang mga mata na may pananabik na para bang ito ang inang pagkakataon sa kanilang bihay na makakakain silang masarap na pagkain ng walang pag-alala. Ang pagkain ay pinung imusaon, ngeminhiya ang makabota sa bawat sibuang kanin, kimikihan bawat pirasong karne na may kimikislap na mga mata na parang natatakot na mawala ang lahat. Si Adriel na nakaupo sa tabi ay tinsiparan, ngunit tahimik din siyang nagpapasalamat kay Adrian, kahit hindi niya ito sinasabi. Si Adrian naman nakaupo lamang doon at naramdaman niyang bimahat ang kanang peso. Bilong niya sa sarili na nun siya at si Adriel ay nanghako na makakaroon silang isang tahanan, sama-sama nilang pakatyan ang masasarap na pagkain, ngunit ngayon nakaupo siya rito at nasasaksihan kung gaano kahirap ang kanang bihay. Hanggang sa pinto na ang isang pagkain ay pinung pasakit. Sa kalagitnaan ng pagkain, tinignan niya si Adriel, tumahon siya ang malayo at mapanglaw na tingin, gusto niyang magtanong marami, gustong magbigay ng olive, ngunit kahit isang maling salita ay magpapasara mili sa kanang peso. Maya-maya, besok na ang makabota na mila ang kanilang mukha. Hinawakan pinakabota ang kamay ni Adriel, inay, maaari ba akong himinging dagdag na sabaw? Tumango si Adriel, balak niyang tumayo, ngunit tinawag na ni Adrian ang may-aring kainan ipang magdala nito. Sa kaniyang isipan ay may init na nakakabli, tulad ng sinahang araw na tumataho sa madilim na siwang. Biglang may isang maliit na kamay na himawak sa kaniyang balikat, hinilat siya mila sa kaniyang pag-isip. Paglingon niya, nakita niya ang isang batang baba na tinatayang 7 taong halang, gesot ang bihok, dilaw ang damit, Tito, maraming salamat po. Natahalan si Adrian, palang animan, nasarapan ka ba sa pagkain? Tumango ang batang baba, nanghanghalit ang kaniyang haliha, opo, masarap po, hindi pa po ako nakakain ganito karaming karne. Ang simpleng sinabi na iyon ay parang isang powder na humiyo sa piso ni Adrian. Luminok siya ng marin, nalala niya ang kanayang maranghang pamimihay. Humastos siya ng malayan-malayang dolyar sa isang sasakan, libi-libong dolyar sa mamahaling stiyak, ngunit hindi niya naramdaman ang init sa kanayang piso tulad ng sandaling ito. Ang lahat ng kasakanan nun ay biglang nawalan ng saysay, bigla niyang nanawan ang sinabi ni Adriel nun, hiwag hayang takpan ng ambisyon ang kasimpleng bahay sa ating palagit. Pagkatapos kimain, nakpalam si Adriel para magbayad. Naghanda siyang ilang barang pera sa kanayang bag, halata sa kanayang muka ang pag-alala na baka hindi ito sapat ipang bayaran ang pagkain. Mabilis na nakbayad si Adrian sa lahat kaya hindi siya nakapagbayad. Mahinang sinabi ni Adriel, hindi mo kailangang gawin iyon. Ngimiti siya, itiring mo na ililibre ko kayong pagkain, sana hindi ka tumanggi. Timahimik siya at nakpabaya, inakay ang makabota palabas ng kainan. Sa oras na ito, ang araw ay matindi na nakakingsaning pag-isok ng aspalto. Itinali ni Adriel. Ang kanayang bihok na nakalaylay ipinatong ang bakang makabuti sa kanayang balikat, kailangan niyang ipagpatuloy ang kanayang trabaho habang ang ilang makabota ay naghihintay sa silid. Ang ilan ay nakpabenta ng lottery tickets ipang kimitan konting pera para sa kanilang ina. Nang makita ni Adrian ang eksena, nakpahayag siyang intensyon na ihatid sila sa kanilang apartment sa pamamagitan ng taxi, ngunit imiling siya, hindi na kailangan, 2 kanto lang ang layo, sanay na kaming mahlakat. Tiningnan niya ang kanayang payat na likod, ang kanayang balikat ay natatakpan pawis sa kanayang damit.
Ang mabota ay masayang nahawa kamay at sumunod sa kanilang ina. Sumekto ang puso ni Adrian sa ova. Himinga siya ng malalim at malakas na sinabi, Adriel, babalikan kita ngayong gabi, kailangan po nating mag-isap. Hindi lumingon si Adriel, sumahot lamang siya ng maikli, bahala ka. Limayo siya, nakisalamya sa karamihan. Inawakan ni Adrian ang pintuan naghihintay na kotse. Alam niyang hindi siya maring magmadali-dal ang isang taong nakaranas maraming sakit tulad ni Adriel, kung sasanghaban niya ito, mas mag-ingat siya, maring tumakas siya at hindi na niya siya makita. Inti-inti niyang ipapakita ang kanyang katapatan. Nag-isip din siya tungkol sa 7 bata, kung inalahan sila ni Adriel ng mag-isa, tiyak na napakarami na niyang isiniko. Ayaw niyang hayan siyang magpatuloy na mahirapan, ngunit paano siya makakatulong nang hindi sinasaktan ang kanyang pagpapalaga sa sarili. Naalala niya ang salita na madalas na binabanggit matatanda, ang ilang pag-ibig ay hindi nangangailangan makakondisyon, ilagay ang iyong peso sa kalagayan ng ibang tao, tiyak na mainawan mo kung paano kimilos ng may kaisahan. Kakamitin niya ang kanyang peso ipang kimilos, imasang mahikayat siya. Sinabi niya sa driver na bumalik sa kumpanya. Sa nakapapasong init, naisip niya ang tanawin pagtatayong isang maliit na bahay para kay Adriel at sa mga bata, pag-ayos ang kanilang pag-aral, ipang magkaroon silang kinabukasan. Inisip din niya ang masayang ngiti ni Adriel kapag hindi na siya nag-alala tungkol sa ikabibihay. Sa pag-isip lamang nito, naramdaman na niyang humon ang kanyang puso tulad nitong damo na nakatakbong ilan, ngunit kasabay nito ay ang pag-alala, ang kanyang kumpanya ay may ilang mga proyekto na nakabinbin pa. Hinihiling makakasusaw ang pag-inlat, maraming makapilong ang kailangan niyang dumalo, ang presyon ay nasa kanyang makabalikat, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi niya pinahintilitan ang kanyang sarili na imiwas. Dahil si Adriel ay mas mahalaga kaysa sa anumang transaksyon. Sa negosyo. Nang araw na iyon si Adrian ay nasa opisina, ngunit ang kanyang kaliliwa ay wala ruwan. Sumalap siya sa bintana kung saan mataw ang langsot, naktataka kung sa sandaling ito si Adriel ay tahimik na namimilot ng mabuti sa mainit na araw, maral ang kanyang likod ay basang-basang pawis. At ang ilang mga bata ay nakbebenta ng lottery tickets, ang ilan ay nasa bahay at tumitulong sa kanilang ina na makikasang pinghan. Nang hilabot siya nang maisip ang pagkakaiba na ito, nakupo siya sa isang air-conditioned na silid na may mamahaling saik na hawa sa kaway, habang siya ay nagsisimikap sa ilalim mainit na kalsada, karapat-dapat pa siya. Sa hapon, iniwan niya ang kanyang trabaho, sumakay sa pamilyar na kotse, sinabi sa driver na ihatid siya sa apartment. Nang dumating siya, papalibok na ang araw, ang makadilaw na ilaw sa gilid ng bahay ay sumasalamin sa dingding na may makabatak. Tahimik na pimasok si Adrian sa hilirang mga apartment, nakita niya ang ilawang silid bilang 3 na kimikislap sa siwang pinto. Kimatok siya. Sa pagkakataong ito, may sumagot, sinuhan. Buses ni Adriel. Sabi niya, si Adrian ito, sinabi ko na babalikan kita. Bimikas ang pinto, nakita niya sa loob ang 7 bata na nakaupo sa paligid ng isang maliit na ilaw, naklalaro sila, ang pinakabata ay nakaiha at nakapatong ang kanyang ilo sa hitang kanyang ate. Si Adriel ay nakatayo sa pinto na mukhang pagod, ngunit sinanayasan pa rin siya na pimasok. Isang maliit na pagbabago ang nakpainit sa kanyang peso, kahit na hindi siya masaya, hindi bababa sa hindi niya siya pinalayas. Tinignan niya ang silid na mahilo pa rin, ang 5 kitson ay nasa isang sulok, ang mga plato ay hindi pa naihasan. May nang sinabi ni Adriel, tumayo kayo at patin ninayo sa tito. Masayang bimati ang mga bata, mas masaya sila kaysa kaninang imaha, marahil dahil sa inang masarap na pagkain pagkatapos maraming araw. Inipo siya sa sahig na karap si Adriel, tahimik siyang nakapamayvang, tahimik na naghihintay ang kanyang maka. Bimintong hininga siya, naramdaman niya ang pag-akyat ng damdamin. Nakisip siya sa buong araw, hindi niya maringhayan siya at ang mga bata na mabihay ng ganito, begin siya ang pagkakataong tumulong. Hindi siya paminta ipang magbigay, ngunit talagang nais niyang magbahagi. Tinignan siya ni
Adriel at bahang gemiting malingkot, hende baat marami kang proyektu, mayroon kang trabaho, wala kang oras ipang alalahanan ang aking mga problema, at ako at ang mga bata ay sanay no sa pansamantalang sitwasyon ito. Iwag mo silang begin pag-asa at pagkatapos ay begin sila. Nakilat si Adrian sa mga salitang pinuing pagtitida, mabilis siyang nakpaliwanag, sa totoo lang, imanlat no ang kampanay ko, maaari kong ayusin ang oras. Nakisip din ako tungkol sa pagtatatag ng isang pondo ipang suportahan ang mga ilila, hindi lamang para sa iyong mga anak kundi para sa maraming iba pang kalagayan, nais kong humawang isang bahay na makabilihan. Bahang nakilat si Adriel sa ideyang isang charity fund, isang panandalyang emosyon ang dimon sa kanayang mga mata, ngunit maingat pa rin siya, kung ano ang gusto mong gawin ay iyong bahay tungkol sa akin. Nais ko lamang na ang mga bata ay magkaroon ng sapat na pagkain at damit, hindi ganong magkasakit, hindi ako nang khas na mangharap ng mata sa mga nakarang taon. Ang mainang pakibuang isang siyam na taong halang na batang lalaki ay nakakiyon pansin ni Adrian, nakupo siya sa tabing kitson na isang kamay na nakayakap sa kanayang dibdib. Mabilis na sumalap si Adriel sa kanayang ampon, nakalala ang kanayang mata, inabot niya ang buting tibak na nasa estante at ibinius ito sa isang plastis na tasa at ibinigay sa kanaya. Ahat na iminingkay ni Adrian, kung may sakit ang anak mo, dapat siyang dalhin sa doktor, hiwag mong hayang limala ang kanayang karamdaman. Imiling ang batang lalaki, okay lang ako. Bimaling si Adriel at bumintong hininga, hindi ako nang khas na dalhin siya sa isang malaking ospital, mahal ang makakastisan, bitina lang ang doktor sa lugar na ito ay nagsakawang simpleng pagsisiri at nakbigayang ilang gamot. Nang marinig yun, hindi napigilan ni Adrian ang sarili, hayaan mo akong tumulong, paano kung mayroon siyang mapanhanap na sakit? Kinakat nang marinig ni Adriel ang kanayang labi, hindi siya makapagsalita. Timayo siya, sige bikas ko siya dadalhin para magpa-check-up, ako na ang bahala sa lahat ng gastusin, hiwag kang mag-alala. Nakalanlanghan siya, nahinit sa hili ay tumango, sa pagkakataong ito lamang, pagkatapos ay hanap akong paraan ipang makayanan. Tiningnan siya ni Adrian at bahang gimiti, sige, hindi kita pipilitin, nahinit hiwag kang mag-alala, gusto kong limaki ang habata na hindi nang kailangan, ipang magkaroon silang pagkakataong mag-aral talat ng dati mong pinangharap. Hindi sumagot si Adriel ay miko siya, mahigpit na nakakiyom ang kanayang hadaliri. Nainawan niya na nahirapan siya, maral ay natatakot na masaktan mili. Gimiti siya ipang ikayatan ang habota at timayo ipang makpolam. Bago imalis, bigla siyang nakisip ng isang bahay, ano ang kinananayon kayong hobby? May nang sinabi ni Adriel, mayroon pa akong nuwetles na maaari kong litain. Nakaramdam siyang sakit sa peso, ngunit tumango lamang, okay, alis na ako, makita tayo bikas. Naklakat siya papinta sa pinto, limanghon at tiningnan ang pitong mukha na sumisinot sa kanayang mata na may kiraysidad at pananabik. Simara ang pinto na nakiwan kay Adrian na nalilibok sa tahimik na hobing langsot. Naklakat siya nang may mas matinding determinasyon na kailangang ilabas si Adriel sa pagkabigo na ito ng buong peso at potensyal na mayroon siya. Ang kanayang peso ay nababalot maraming alala na lala niya na hawak niya ang kamay ni Adriel sa mga arawang kanayang kabataan. Siya ang naktiro sa kanayang paano mahmahal ng walang pasibali habang siya ay abala sa pag-abot sa rirok. Sa hili ay hinaan niyang mawala ang pinakamalakang bahay. Kinabukasan, dimon si Adrian ipang sandain si Adriel at ang batang lalaki na imibo. Nakalanlanghan siya na sumakay sa kotse, nginidol pakot ang bata, sa hili ay binihat niya ito at sumakay sa lakirang ipuan. Pagdating nilang 8:00 imaha sa isang medayo mahandang pediatric clinic sa Doventoven area. Sa ina, nagtanong ang doktor tungkol sa insurance card tungkol sa relasyon. Naiyang sinabi ni Adriel, akin siyang ampon, hindi po ako nakakapag-apply ng insurance. Ahat na pinakalma siya ni Adrian, okay lang magpabayad ako ng direkta. Tiningnan siya ni Adriel, ang kanayang mukha ay bahang nababalot ng pagkabalisa, marahil ay hindi po siya sanay na may ibang nakbibigay. Bahaya lamang siyang gimiti at tumango ipang matiyak sa kanaya.
Seniring doktor ang batang lalaki at natiklasan na mayroon siyang talamak na pamamaga ang lalaminan na maaaring imanlat sa bronchitis kung hindi ito taliyang makakamot. Nakalalang nagtanong si Adriel, mao ang kamot. Sumagot ang doktor, kailangan isang kusyong pakamot na may kasamang nutrisyon ipang mapataas ang resistensya. Timango si Adrian, sige kahit ano basta humaling ang bata. Gustong magpasalamat ni Adriel ngunit parang naninikip ang kanayang lalaminan. Naalala pa rin niya ang araw na nakasakit ang kanayang buong. Pamilya walang siyang pero ipang magpakamot kinailangan niyang ibenta ang lahat ng kanayang alas. Himiram kang sonson ngunit hindi pa rin niya nailigtas ang kanayang kamahalang. Ang sakit na iyon ay nananatili hanggang ngayon. Naramdaman niyang malit siya, habang si Adrian ay masyadong mapakbigay, natatakot siya sa pakiramdam na nakatang sa kanaya, dahil natatakot siyang biglang mawala mili. Pagkatapos ng pagsisiri, inanayahan ni Adrian si Adriel at ang batang lalaki sa kalapit na supermarket ipang bimiling ilang tunay. Nakatibili siya, ngunit nang makita niya ang kanayang ampon na imibo pa rin, tumango siya at pimasok. Ang supermarket ay maliwanag at nakasisilaf, iba sa kadiliman sa apartment. Tiningnan ng batang lalaki ang estante ng mga sweets at nakita ang hastak ng milk packs na mimiyo sa kanayang mukha ang pananabik. Balaksan ang bimili ni Adriel ng 1 kilong bigas at isang buweteng fish sauce, ngunit idinagdag ni Adrian ang iba't ibang iring karne, isda, gulay, gatas, tinapay at sariwang pritas sa basket. Nahilat si Adriel, bakit ka bimiling ganito karami? Saan ko ito ilalagay? Timawa si Adrian, mayroon ka bang refrigerator sa iyong silid? Imiling siya. Simanaya siya, kung ngayon bibili akong isang portable isip-cooler o tutulungan kitang mahanap ng 5 refrigerator ipang bimiling ilang supply para sa mga bata. Hinawakan ni Adriel ang kanayang ilo, napakabilis niyang makisip, ngunit natatakot siyang hindi niya mapanatili ang bahay na ito, gusto niyang pigilan, ngunit nang makita niya ang kanayang ampon na masaya, hindi siya makapagsalita. Nang makita ni Adriel ang bill sa counter, hindi siya makanga, dusa-dusa ng item na may mataas na kalidad, hindi mira ang presyo. Iniharap ni Adrian ang credit card bilang isang maliit na bahay, imatras siya at kinakat ang kanayang lobby, hindi alam kung ano ang gagawin. Pagkatapos, inanayahan niya ang mag-ina na kimain tanghalian sa isang restaurant sa loob ng supermarket, tumangha siya, hindi ko matatanggap ang lahat ng pabor na ito. Sinibikan niyang ipaliwanag, Adriel, itirang mo na ito bilang isang maliit na kontribusyon sa kalisahan bata, hiwag kang masyadong makisip. Pinabayan kita sa napakaraming taon, hayaan mo akong bimawi. Nang marinig ang salitang bimawi, nadirok ang puso ni Adriel, parang isang malalim na hikay ang kanayang puso na pinuong pahirap, kahit isang maliit na tinok ay tumitinok. Ngunit kung minsan ay lihim niyang hinihiling na mayroon siyang isang tao na makakasama sa kanayang pasanan lalo na kapag nakita niyang may sakit o gutom ang mga bata, taurin siya, mahina, hindi boto. Hindi pa sila tapos kimain nang ipinasakay ni Adrian ang kanayang kotse pauwi sa apartment. Dala-dala ang habak nang makita itong habata sa bahay. Masaya sila, masasarap na pakay na naman ba, nanay? Si Adriel ay nakatakdang simahaf sa kanila ipangiwa humawang enghay. Ngunit nang makita niya ang siklong habata, tumahimik siya. Sinabi ni Adrian, bimili rin akong gatas at tsoka para sa mga bata. Similan ngayon, iminom ng 1 kahon gatas araw-araw, kimain maraming pritas na tiyak na magiging mas malisok. Pimalakpak ang bata, hinilang bata ang benting pantalon ni Adrian at sinabi ng mahina na nakapapasalamat siya. Kinakat ni Adriel ang kanayang lobby na malapit nang imiyak, hindi niya alam kung paano sasakitin, bahagi ay nahiya, bahagi ay nakapapasalamat, bahagi ay halidol sa dating pakiwalay. Sa sandaling yun, naririnig ng isang midla-akit na baba mila sa katabing apartment ang enghay at sumilip, nakilat siya, sobrang bait ng lalaking ito, bimili siya ng buong supermarket pauwi. Biti na lang nakatakbo kang mabitang tao, Adriel, ang hindi sinasadang sinabi na iyon ay nakpila sa mukha ni Adriel.
Nang makita iyo ni Adrian, matiyaga siyang sinabi ng mahina, hiwag kang mag-alala tungkol sa sinasabing mga tao, ang malaga ay pakainin ang mga bata. Tahimik siyang nakayos ng kakamit, tinignan niya ang salit at nagkaroon ideya at Adriel, kung masikip dito, matutulungan kitang makrenta ang ibang lugar na mas maliwag at malinis, hindi bababa sa magkaroon espasyo ang mga bata. Alam niya na ang isang mirang apartment ay medyo mira, nang marinig ito, imilang si Adriel, hindi ko kayang magbayad ng mamahalang ipa. Ngimiti si Adrian, ako na ang bahala, itirang mo na isang bahay ang ibinibigay ko sa mga bata. Sumagot siya, sinabi ko na sa iyo, hindi ko kailangan limos, kung gusto mong mag-ambak ka sa mga bata, hiwag mo akong isama. Bemintong hininga siya kung makrenta ako at hayon ang mga bata na timira ruan, kailangan mo lang silang alahan tulad ng kinakawa mo ngayon, o kailang ba? Ilang beses siyang imiling masyadong nakakainis, hayon mo akong mag-alaga, at hiwag mong kalimitan na mayroon kang kumpanaya, abala ka, hiwag mong sayanghan ang iyong oras sa amin, ang sinabi niyang ito ay nakpanghama kay Adrian. Ngunit ayaw niyang makipaktalo na inawan niya na. Kailangan ni Adriel oras ipang tanggapin ang suporta, abala ang mga bata sa pagsisiyasat ng kapahkan, tahimik na nakpapasan mansanas at tinapay, nang makita niyang masaya sila, nasiyaan na rin siya. Naisip niya na maral ang inang hakbang ay ang tahimik na tulong mila sa malayo ipang maiwasan ang pagsasaktan sa kanayang pagpapalaga sa sarili, bemintong hininga siya, hindi kita pipilitin. Babalik ako bikas o sa makalawa ipang tingnan ang sitwasyon ni Bobay Men, ang batang lalaki na. May lalaminan kung kailangan niyang hamot, sabihin mo lang sa akin. Timango siya, automatiko nararamdaman niya na gusto siyang imalis sa lalong madaling panahon, nakpalam siya sa mga bata at isinara ang pinto, paktalikot niya sa alay, akat niyang nakasalubong ang babaeng nasa edad na nakita niya kanina. Ngimiti siya nang nakakaluko kay Adrian, iyay pare, si Adriel ay napakabait na baba, ngunit matigas ang ilo, pasan niya ang 7 bata nang hindi tumatanggap ng tulong mila kaniniman, kailangan mo lang moking matiyaga ipang makumbinsi siya. Nakilat si Adrian de bemintong hininga si Adrian, labas akong nagsisisi. Salamat po tiyo. Sisikapan ko ang baba ay ngimiti ng bahaya, sige, hiwag mo na siyang palangkitin. Isang linggo ang lumipas, abala si Adrian sa trabaho sa kumpanayan, ngunit araw-araw ay bumibili siyang konting gamit o $2 para magdalang gamot para sa batang may sakit. Sa simula, hindi tumatanggap si Adriel, ngunit dahil sa matinding ibong bata, napilitan siyang tanggapin ang gamot. Noong malapit din ang mga bata sa kanaya, masaya silang nakkikwento tungkol sa pag-aral at makakahanapan sa kalaya. Inti-intang nabawasan ang pagiging mailap ni Adriel, at kung minsan ay binibigyan niya si Adrian ang tingin pagtanggap, hindi na pinuong tinagtulat ng dati. Napaktanto ni Adrian na si Adriel pa rin ang dating mamo na dinadanan lamang pahirap kaya nagiging malamig sa panlabas. Pagkatapos, isang di inaasahang pangyayari ang dumating na parang naninagso. Biglang nagkaroon mataas na lagnat ang bata sa kalagitnaan, hobby, himihingal, at mapitla ang maka. Sa pagkabala, dinala ni Adriel ang anak sa pinakamalapit na health center, ngunit sinabing doktor na kailangan itong ilipat sa ospital sa mas mataas na antas. Halos alas 2 madaling araw nang hinginig si Adriel na nakatayo sa harap ng ospital sa gitna ng mahinang ilan, hindi alam kung saan kikihang para sa mga papeles. Nakakalihan, niyakap niya ang bata na sobrang init sa kanayang kamay. Ang hatinohong sirinang ambulansya ay patuloy na imalang havnhav na lalong naktilot sa kanayang takot. Pagkatapos, tulad likas na ihali, pinindot niya ang telepono ipang tawagan si Adrian. Matagal bago sakitan ang telepono, isang antok na buses ang nagsalita, sino ito? Simangot si Adriel, ako ito, may lagnat ang anak ko. Sabing doktor kailangang hospital, hindi ko alam kung ano ang gagawin, hindi pa siya tapos magsalita nang marinig niyang nakmamadaling sumagot si Adrian, nasan ka? Hintayin mo ako, pipinta ako agad. Bahaghang timibok ang kanyang peso. Kahit papano nakaramdam siyang kapanatagan nang malaman niyang mayroon siyang masasandalan kahit pansamantala lamang.
Hindi niya maintindihan kung bakit siya timawag kay Adrian, marahil dahil sa kaibitiran kanang peso ay naktitiwala pa rin siya o naalala ang dating pagmamahal. Pagkaroon 15 minuto, isang sasakyan ang himinto. Lumabas si Adrian nang hindi na nakabala pang makbayang, tumakbo ipang akapin ang bata. Sa pagkabigla, tinignan niya ang batang novelanang malay sa kanyang habisag. Agad na dinala ni Adriel ang bata sa emergency room at nakpimilit na ipahawang doktor ang kinakailangang pagsisiri. Ibinigay ni Adrian ang credit card at sinabing, gawin ninayo ang lahat para iligtas ang bata. Nang masaksihan ang eksena, napaliha si Adriel. Naramdaman niya ang tahimik na pagpisol ni Adrian sa kanyang kamay na para bang nagsasabi, hiwag kang mag-alala, nandito ako. Bandang alas 3 madaling araw tinirikan ang batang drip at inobserbahan. Si Adrian at si Adriel ay magkasamang nakaupo sa labas sa waiting area. Ang malabong ilawang pasilayo ay nakpatingkat samha mukha nilang hindi may paliwanag na damdamin. Nanghinginig si Adriel dahil sa pag-alala. Ipinatong ni Adrian ang kanyang yakit sa kanyang balikat. Hindi na tumanggi si Adriel at mahinang nakpasalamat. Malimanay na sinabi ni Adrian, ayos lang, sabing doktor kailangan lang obserbahan, magiging okay ang bata. Hiwag kang masyadong matakot. Kimirap si Adriel, alam mo, natatakot akong mawalan isa sa kanila na parang nawawala na rin ako. Hindi ko kaya ang pakiramdam na yaon. Hinila ni Adrian si Adriel ipang isandal ang kanyang ilo sa kanyang balikat na intindihan ko. Sasamahan kita, sasamahan ko kayo. Mainang sumandal si Adriel kay Adrian. Tahimik siyang imiyak, ang lahat ng halit na dating bimabalong ay pansamantalang nawala, ang natira na lamang ay ang nakapapanatag na init. Nakimaka na nang bimaba ang lahnat ng bata. Pinayagan sila ang doktor na pimasok. Nakitang batang nakmilat ng kanayang hamata ang kanayang ina at si Adrian na nakatayo sa tabi niya. Nakimiti siya ng mahina. Hinawi ni Adriel ang biyokang anak at naksalita ng pos, tinakot mo ako. Tinangnan ni Adrian ang bata at napahipa ang kanayang kalooban nang mapansin niyang nabawasan na ang panlalabong mata nito pagkatapos ng panhanep. Binalanghan ni Adriel si Adrian at bumintong hininga, salamat, kung hindi dahil sa yayo, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hinawakan ni Adrian ang kamay ni Adriel, hiwag mong sabihin yan. Marami pa tayong oras para makabawi. Hayaan mo akong makbahaging pasanin. Makalipas ang ilang araw, humaling na ang bata at nakalabas na sa ospital. Madalas pa rin di madalap si Adrian kung minsan ay nakdadalang pakkan para makpalakas kung minsan ay bimibiling ilang damit. Bagamat nanatili siyang tahimik, hindi na niya masyadong tinatanggihan si Adrian. Ang 7 bata ay malapit na rin kay Adrian, na lachang himahaplos sa kanilang ilo, nakbibigayang candy at nakapagpapatibay na salita. Paminsan-minsan, pinakmamasdan ni Adriel ang eksenang iyon at hindi niya mapigilang mapangiti, naalala niya ang imoy ni Adrian noong siya ay bata pa, na malalahanin din sa kanaya, na nakbigay sa kanayang isang malakang libro, at inangkas siya sa kanayang 5 bisikleta sa mahangin na hapon. Isang araw, nakatanghap si Adriel balita mula sa may-aring apartment na babawian na nito ang lugar na nakita sa lahat ng kaimipa na imalis sa loob ng isang linggo. Nakakahilo si Adriel, hindi alam kung saan hanap ng ibang lugar na kasing mira nito hinit kayang paklakan ang 7 bata. Nakalala siya at hindi nakatilok ng ilang gabi, nakalangan kung dapat niyang hilinghan kay Adrian na makialam, hinit ang kanayang pagmamatos ay nakitayog sa kanayang makatibili. Kinabikasan, habang nakakilihan pa rin si Adriel, biglang limitaf si Adrian, na may dalang isang makilив na ngiti. Narinig niya ang balita mula sa kapitbahay at akat niyang nanawan na mahirapan si Adriel. Malimanay siyang nakmangkay, mayroon akong isang maliit na condominium sa labas ng bayan na binili ko noon para sa pamiminan, bakante iton ngayon. Ikaw at ang mga bata ay maaaring timira doon pansamantala, hindi mo kailangang humastos ng pera sa iba, tahimik doon at mahanda ang seguridad. Simimangot si Adriel, hindi maaari kung papatirain mo ako doon, ano ang isipin ng mga tao.
Pinitol ni Adrian ang kanyang sinasabi, walang isipin ang siniman. Gusto ko talagang magkaroon matatak na lugar ang mga bata. Itiring mo na lang na inalahan mo ang kondominium ko. Naniniwala ako sa iyo. Nang marinig niya ang hasalitang naniniwala ako sa iyo, biglang sumungot si Adriel, naalala niya noong ina, sinabi rin ni Adrian, mas naniniwala ako sa iyo kaysa sa siniman. Himinga siya ng malalim, tumingala sa kanyang nahirap na mga anak, at pagkatapos ay bimalang kay Adrian, sige, tatanggapin ko pansamantala, nahinit hanghang sa makahanap akong mas mirang lugar. Tumango si Adrian, bahala ka, hindi kita pipilitin. Gusto ko lang magkaroon magandang tulugan ang mga bata. Kinabukasan, imipa si Adrian trek at nagdalang ilang empleyado para tumulong sa paglilipat. Masikasak na inilahayang mga bata ang kanilang mga damit at 5 kagamitan sa mga kahon. Ang 5 apartment, kung saan sila nagsisiksikan, ay ibinalik din sa wakas sa may-ari. Imipo si Adriel na pinakmamastan ang walang laman na silid medayo na kagilihan. Maraming masasaya at malungkot na alalang kanyang pamilya ang naruruan, ngayon ay kailangan na nilang imalis. Bagamat mas maganda ang bagong sitwasyon, nananatili pa rin siyang nakalanlangan. Tumayo si Adrian sa tabi niya at marang ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang balikat, tara na makikistihan mga bata ang bagong lugar. Bahaghang tumango si Adriel na may liha sa kanyang mga mata. Ang kondominium sa labas ng bayan ay isang gusali na may katamtamang taas, hindi masyadong maliw, nahinit malinis, may elevator at may security guard. Medayo kinakabahan si Adriel nang pimasok siya sa lobby. Simakaw ang mga bata doon ngayon lamang sila nakakita ang tutuwing elevator. Masikasak silang pumindot ng mga pinditan, natatakot nahinit nasasabak ng maksara ang mga pintuan ng elevator. Ang apartment ay himigit kimilang 70 metro kwadrado, may 2 silid-tulugan, isang maliwanag na sala, at mga panginaan kasangkapan. Para kay Adriel, paraiso na iyon. Ang maliliit na bata ay tumatakbo sa paligid na parang nalilihaf sa isang panaginip, ang isa ay mayakap sa sofa, ang isa ay tumatakbo sa balkona ay ipangtingnan ang labas. Tumayo si Adriel sa gitna ng sala, hindi makapagsalita, pakiramdam niya ay nananaginip siya. Paano siya at ang kanyang mga anak nakatapak sa isang napakagandang lugar. Ibinigay ni Adrian ang hasisi kay Adriel at sinabi sa inang ilang sandali, hindi po sanay ang mga bata, magpapadala akong isang tao ipang magdalang higit pang kakamit, kailangan mo ring bimiling higit pang hakitson at inan, hiwag kang mag-alala tungkol sa pera para sa kurente at tibig, ayusin ko na. Nagmamadaling sumagot si Adriel, hindi, wala akong kakayaang magbayad ng mga bayaran. Hindi mo kailangang magpanghap para singilin ako sa hinarap. Malungkot na timawa si Adrian, akala mo ba sisingilin kita? Hindi ako sakim. Emiko si Adriel, pamanin, hindi ako sanay na tinitulungan. Marahang hinaplos ni Adrian ang kanyang likod, isipin mo ang mga bata, nararapat silang magkaroon magandang tirahan. Tinolang empleyado ni Adrian ang mga bata ipangtingnan ang mga silid. Nakalimitan nila ang kanilang pahot. Isang batang bobo ang bimilalas, inay, mas malaki ba ito kaysa sa apartment natin noon? Simangot si Adriel, pansamantala lang, anak, hiwag mong sirain ang mga bahay. Nahinit kinakabahan din siya ay nakakalihan sa pakitan ng kakalakan at labilibong paktidida. Nanawan iyon ni Adrian. Malimanay niyang hinila si Adriel sa balkona ay ipanghayon ang mga bata na halikaran ang bahay. Sa labas, ang araw ay sumisikat sa karaniwang hardeng condominium, ang hangin ay humihip ng bahay. Pinalingan siya ni Adrian, alam kong mayroon ka pang kapag-alinlangan, nahinit mo ba akong pakatiwalan sa pagkakataong ito. Nanghangako ako na hindi ako mawawala na hindi kita hayang danasan mili ang animang sakit. Nakamali ako noon, gusto kong itama iyon. Emiko si Adriel at tiningnan ang kamay ni Adrian na himawak sa riyas. Kimilo ang kanyang peso. Noong siya ay estudyante, ang kamay na ito ay himawak sa kanaya sa pasilayong lektira, napakainit na akala niya ay walang makapahiwalay sa kanila.
Imana siya nang maina, hano kakatahol man natili. Ukapach nachsowa kana, alles kana naman. Mahigbit na hinawa ka ni Adrian ang dalawang kamay ni Adriel at sinabi nang may katiyakan, hindi ako alles, maliban kang gusto mo. Mayroon akong kampanaya, may mga responsibilidad ako, nginit pabalansan ko ito ipang mahlan oras para sa yayo at sa mga bata. Natutinan ko ang aral na ang pagiging mayaman nginit nach isa ay walang laman lamang. Nang marinig ni Adriel ang kasalitang iyon, bahagyang gumalaw ang kanyang peso. Sa katinaan, nach isa pa rin si Adrian, hindi pa nach asawa, nakasabit lamang sa mga sa mga modelo o artista. Samantalang si Adriel matagal nang nahihirapan, hindi nang hangkas na isipin ang tungkol sa pagsasama-sama mili o mangharapang pag-ibig. Hindi niya kayang ipaliwanag ng malinaw ang kanyang nararamdaman ngayon. Marahan lamang siyang bumilong, hayaan mong ang oras ang magsasabi. Pansamantala, nagpapasalamat ako sa iyo para sa lugar na ito. Bahagyang tumango si Adrian, itirang mo na lang na para sa mga bata ang apartment na ito. Masaya ako dahil mayroon silang matitiran. Limipas ang panahon, unti-unting inayos ni Adriel ang mga bata sa apartment. Ang bawat isa ay may sariling lugar na tutuluhan at maayos na mga aparador. Tumulong si Adrian na bimiling isang 5 refrigerator, isang induction cooker at ilang plastis na ipuan para makakain ang mga bata. Nagsisinilan ng mahang mayos ang lahat. Ang mga bata ay timitingin panha sa paligid at nakpabalak na maktanim ng ilang malilit na halaman sa balkonahe na nakpapahanda sa apartment. Minsan nakising ng mga si Adriel ipang maklitong amasal. Nang makita niyang naglilinis ang kanilang mga ang mga bata at imipo sa mesa ipang kimain, napayak siya sa kaligayahan. Sa buong bihay niya ay tinatakasan niya ang panahinap ng tahanan, dahil sa takot na mabigo, nginit ngayon ay inti-inti na itong lumilitaw. Siyempre, hindi sa kanya ang apartment na ito, si Adrian ang gumastos ng pera para dito, nginit nararamdaman pa rin niya ang kanting init ng pamilya na matagal na niyang nawawala. Isang hobby di malaf si Adrian. Naglito si Adriel isang simpleng hapinan, isda gelay at stirfried na baans. Ang mga bata ay nakupo sa paligid ng plastic na mesa. Nang makita ito, masayang imipo si Adrian ipang kimain kasama ang pamilya. Ang isang bata ay kimikiyon pakkan para sa isa pa, ang pinakabata ay sumisimsim sa sabaw at natapon sa kanang damit. Ang lahat ay mahilo mainhay nginit napakatutua. Biglang gumiti si Adrian, napaktanto niya na matagal na siyang hindi nagkaroon tinay na hapinan kasama ang pamilya, pawang makapaktiriwang lamang at kimikinang na alak. Ang hapinan na ito ay simpleng nginit napakainit. Kimain si Adrian ang isang pirasong isda at timango sa pagsasabing masarap. Ngumiti nang bahaya si Adriel, marinong lang akong maklitong ilang simpleng pagkain. Sumagot si Adrian, napakasarap na nito. Naalala ko noong sinabi mong gusto mong maklito para sa buong pamilya, ngayon ay nakakahanawa na ako. Bahagyang namila si Adriel, himahakik ang mga bata. Ang atmosfera ay tila nakbibira ang mga nakarang pahirap. Pagkatapos kimain, naktilinghan ang mga bata sa paglalinis. Si Adrian at si Adriel ay imipo sa balkona at pinakmastan ang kalangitan sa hobby, ang lengsot ay kimikinang sa mga ilaw. Sa ibaba ay ang tahimik na karaniwang bakiran, kinuha ni Adrian ang isang makapal na sobre sa kanayang bulsa at ipinatong sa kamay ni Adriel. Nakilat si Adriel, ano ito? Mahinang sinabi ni Adrian, lahat ng mga bata ay may edad na para mag-aral. Nakipag-ugnayan na ako sa isang paralan malapit ito. Ito ang gasto sa 9 taon, mga libro, uniforme, kailangang mag-aral ang mga bata. Nanghanhanach na hinawakan ni Adriel ang sobra. Alam niya na malaking halaga iyon pera na higit sa kanayang kakayahan. Tinignan niya si Adrian, hindi mo naman siguro gustong maging ama nila. Tinignan siya pabalik ni Adrian, hindi imaiwas, kung papayagan mo ako, alahan ko sila na parang mga anak ko, nginit nakadepende pa rin sa iyo. San ngayon, hayaan mong makaral sila, magkaroon kinabukasan, tanggapin mo ito.
Aimiku si Adriel, tumilo ang khaliha sa khilit ng sobre, hindi ko alam kung ano ang sasabihin, masayado na akong nakpapasalamat sa iyo. Mainang sinabi ni Adrian, hiwag mong sabihin yan, kailangan ko ang habota, para makita ko na may kailangan ako, matahol ko nang isinabi ay ang ambisyon, ngayon gusto kong isabi ay ang pagmamahal.